mo na ng ano, ng matutugan. Ang bakit naman ang Video na ba ulit yan? Oo. Bumilog-bilog na tayo. Umayos na tayo. Bumilog-bilog tayo. Tapos sumaya tayong bilog-bilog. Hoy, sumaya tayong bilog-bilog. Punta kayo dito sa likod. Punta kayo sa likod ko. Paano yung bilog? Punta kayo sa likod. Yes. Yan. Sayaw, no? Ikot. Ikot. Punta sa ikot ko. Hoy, ikot ka na doon. Bulaklak sa sayo ng ganito. Ay, bumilala. Ay, ano? Bulaklak. Ay, dahan-dahan daw. Oh, pumunta na isang rena dito sa akin. Tsaka, gagawin ka naman dito. Hoy, bawat isang gano'n. Ang bawat ka naman. Ay. Ikot. Ikot, ano? Yeah. Para may... Ay. O, isa pa. Patabi ka direct. Pinapabi na naman yung isa. Ayun, gano'n. Oh, ikot ka sa gitna. Ikot ka sa gitna. Anong tugtog naman yan? Basta tutulan yan, anong tugtog yan. Sige, bahala na. Bubo ka ang Bulaklak, sasayaw ng ganito. Bumuka naman. Bumuka naman. Bumuka ng bulaklak niyo. Kain. Oh, hindi pa tapos yung video. Hirap naman. Tawin na tayo ba? Dito ako marap ka rin Yung naman. taga saan, disco ang nakanyo na yun. Ay, may tao ka ba? Oo nga. Pumunta nga ako sa'yo. Pumatok ako sa'yo. Aga pa pala. Maganda yan, Glenn, no? Naganda ako. Sisibi ba natin yan?